Anyan na ragragsak, aniya na nagganas, anyan na nagpintas, biyag ko iti abiyag, aglaluno at taka, biyag ko dito'y denag, tuwing kagaladot sa muyen ko'y kaungga. Dakman may liwliwang, idamot at inagsarat, idi idatun mo, kaniyak kakayat, agalunukin turik na, ket ak na nervyosa, aglaluno ikamam, tiyak ko daytoy imam. Aniyan na nagsampi, tiyak ko alagipin, lagi ti paten, aglaluto amat ata, tiyak ko dagpinereng, ulot ko ngay nakarakupen, ay nagsamitan ti agbiyagen.